Again, kapamilya, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat, mga kapatid, saan man po tayo naroon. So, nagkikrib ako ng ganito, mga kapatid. Ayan, mulukia, or yung dahon ng dahon ng saluyot. So, ito po ay frozen na binili ko. Ayan, finely chopped mulukia, yung tinadtad na dahon ng saluyot. So, pero marami siguro to kaya hatiin natin kasi ako lang naman ang mag-uulam. Ito siya, ito yung laman. Frozen pa. Pero marami to kaya hatiin ko siguro. Ganyan. Mas maganda na ng hatiin habang frozen para kasi ang food pagka na-defrost na, hindi mo na siya pwedeng i-refresh ulit, di ba? Pangit siya, hindi siya maganda sa ano. Kaya habang frozen pa, hatiin na natin para ibalik din natin sa freezer. Hatiin natin. Ayun. Itong kalahati lang ang hindi siya pantay pero it's okay. Ayan, tama na yan. Yan na lang muna. Next time ulit ito pagka nag-crib ulit tayo ng ganito. Ito yung pagkain or ulam noong una kong matikman. Talagang nasusuka ako. Ayaw ko. Pero nung nasanay naman na is okay na. Kasanayan lang talaga sa pagkain. Siyempre sa atin kasi sa Pilipinas. Sa amin sa probinsya, ang ginagawa namin sa dahon ng saluyot is ang kinukuha namin is yung yung pinaka-tops niya lang, di ba? O ang ginagawa pa nga namin ay pinapaksiwis bago mo siya lutuin is yung tinatali, yung parang dito kasi lahat talagang binubunot, di ba? Yung ginagawa nila dito. Pero sa atin, yung tops niya lang yung kinukuha natin. So, ito ibalik ulit natin sa freezer for next time. Another time. So, ito naman yung whole chicken na manok, mga kapatid. Kung gusto nyong gumamit ng fresh chicken stock, ayan. So, gagamit tayo ng fresh na manok. Ibuboil natin para yung sabaw niya, yun ang kukunin natin pang sabaw mamaya doon sa saluyot. So, ito, hinati ko na siya ng 4 para mas madali siyang maluto. Lagyan natin ng, kayo na bahala kung gusto nyo maglagay ng sibuyas or asin at paminta lang, okay lang. Pero ako maglalagay ako ng, ayan, sibuyas, tapos bawang. Ayan, bawang. Tapos, cinnamon stick. Optional. Ayan, tapos, naglalagay din ako ng, ayan cardamom. And, some cloves. Ayan, cloves. Clove ba ang tawag dito? Ayan, clove. So, optional lang to mga kapatid. Pwedeng asin at lang, paminta. Pampalasa lang. Ayan. Tayo, lagyan na rin natin ng asin. Ayan. Asin. At saka, ayan paminta. Ayan. Ayan. Papakuluan natin mga kapatid. Ng mga 30 minutes siguro or hanggang sa lumambot yung manok. Ayun. Ayan. Kung ayaw nyo naman gumamit ng ng chicken stock na fresh, so pwede kayong gumamit ng cubes. Ayan, takpan natin. Para mas madali. So, ito na yung manok mga kapatid. Malapit na siya. Pwede na ito mga kapatid. Ayan, tanggalin na natin. Ayan, so ito ilagay na natin to sa oven. Ayan. Pwede nyo rin siyang i-fry, pero para less mantika, bibake na lang natin. Ayan. Lagay natin for 15 minutes. Okay na yun siguro for 15 minutes. Check natin after 15 minutes. So, ito, sasalain natin para matanggal yung mga spice na bubo.
Yun. Kasi kailangan natin yung stock, kapatid. Gagamitin din natin tong oil or olive oil. Olive oil tong ginamit ko, mga kapatid. So, kunting bawang. So, gisa lang natin yung bawang konti. Kunting coriander. Coriander powder. Kung may fresh kayo, mas maganda pa yung fresh. And then, lagay ko na yung mulakia. Yan, igisa lang natin konti. Then, lalagay na natin yung sabaw ng manok. So, ilagay na natin yung chicken stock. So, ito hindi natin ilalagay lahat kasi marami. Kunti lang naman yung ginawa ko. Yan. So, tansyahin nyo na lang kung gaano yung sabaw na gusto nyo. Kung gaano siya kalapot gusto nyo. Yan. Nilagyan ko na rin to ng paminta na durog. Kumukulo na siya. Takpan natin for 10 minutes siguro. Then after 10 minutes, tapos na. So, habang inaantay natin yun, mag-tostado tayo ng garlic. Konting garlic lang. Ayan. Tapos, magdagdag tayo ng coriander powder ulit. Ayan. Ayan, natutostado na siya. Ayan. Pwede na ito, mga kapatid. Ayan, pwede na ito, mga kapatid. So, ilalagay ko na to. Tinostado nating Kung meron kayong yung ready-made ng garlic na tostado, pwedeng i-garnish nyo. Para hindi na kayo mag-gisa-gisa ulit. Ayan siya. Check natin yung manok. Ayan, pwede na rin yung manok. Ayan. So, ayan, pwede na siya. Yan lang naman yung gusto natin i-achieve sa manok, yung mag-brown siya. Pwede nyo siyang i-fry, pwede siyang i-air fryer, or i-bake, or pwede nyo siyang himay-himayin, tapos ilalagay nyo na lang siya, ihahalo na lang doon sa soup. That's done. And let's eat. Ito na yung mulukia soup natin. Ayan. So, ayan na yung tostadong garlic. Yung manok at saka rice.